Ala-ala sa isang awit. At ngayon sa ating pagpapatuloy sa ikalawang bahagi ng kwento ng buhay pag-ibig ni Larry ng Metro Manila. Malapit na ako sa kondo na tinutuluyan ni Lala. Ano kaya ang nangyari sa kanya? Bakit siya naglasing? Wala naman kaming pinag-awayan mula nang dumating siya. Maayos naman kaming nag-uusap. Nandito na ako. I-park ko na itong motor sa parking area ng kondo. Oh mahal, ano nangyari sa iyo? Sabi ng kapatid mo naglasing ka daw. May problema ba? Oo, malaking problema. Isang problema lang pagsisinungaling. Pagsisinungaling? Anong ibig mong sabihin, mahal? Tapatin mo ako ngayon. Yung katotohanan. Wala akong gustong malaman kundi yung katotohanan lamang. Mahal, teka, hindi ko maintindihan eh. Alam mo pang nabuksan ko ang FB ng asawa mo. At alam mo may nakita akong mga picture na magkasama kayo. Ito'y kailan lamang. Tayo na ng panahon na ito. Ano ba talaga ang katotohanan dito? Ikaw ba'y hiwalay talaga o hindi? Magtapat ka sa akin. Mahal, pwede ba akong magpaliwanag? Sige. Bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na magpaliwanag. At dapat totoo ang gagawin mong paliwanag na dapat kong paniwalaan. Ganito kasi yun. Nung tayo ay mahigit 2 taon na sa ating relasyon, biglang bumalik sa bahay namin ang aking asawa. At ang sabi niya, doon na raw siya titira. Iayaw ko man, hindi naman pwedeng pagbawalan ko siya dahil bahay din niya yun. Bahay namin mag-asawa. Ang ibig mo sabihin, nagkabalikan kayo, ganun ba? Hindi naman sa nagkabalikan kami. Tingnan mo itong mga picture na magkasama kayo sa mga okasyon. Ano ang ibig sabihin ito? Pinakikisamahan ko na lang siya para wala ng gulo, mahal. Kailangan kasi nandyan ako sa mga okasyon na yan. Ano pinakisamahan? Isang kalukuhan yan. Bakit hindi mo ako tapatin na nagkabalikan na kayo, ha? Mahal, alam mo, hindi ako pwedeng makipagbalikan sa dati kong asawa. Dahil ikaw ang mahal ko. Kahit anong mangyari, hindi ako babalik sa kanya. Kahit magkasama pa kami ngayon sa isang bahay. Kung talagang totoo yung sinasabi mo, dapat gumawa ka ng paraan para maiwasan siya. O kaya, umalis ka na lang sana ng bahay mo at pumipat na imong tirahan. Hindi mo magawa. Bakit? Kasi mukhang nagkabalikan na kayo. Yan ang katotohanan, di ba? Sumagot ka. Hindi ko din alam kung ano talaga ang dahilan kung bakit siya bumalik sa aming bahay. Wala kaming formal na pinag-usapan. Hindi ko alam ang tunay na dahilan, mahal. Ayaw kong sabihin sa iyo noon ang pag-uwi ng dati kong asawa. Dahil ayaw kong mag-isip ka. Ayaw kong malungkot ka, mahal. Pwede bang bigyan mo ako ng time para ayusin ko ang problemang ito? Nagtiwala ako sa iyo. Naniniwala ako sa lahat ng sinasabi mo. Umasa akong nakakahanap na ako ng totoong taong magmahal sa akin. Alam mo kung gaano kasakit ang sinapit ko sa una kong asawa. At umasa ako sa pagkakataon na ito. Mahanap ko ang tunay na pagmamahal. Okay, mahal. Uwi mo na ako. At aayusin ko ang ating problema. Huwag nating sayangin ang ating nasimulan, mahal. Pagbigyan mo ko ng konting panahon, pwede?
Umuwi ako ng bahay na puno ng kalungkutan dahil sa mga nangyari. Kasalanan ko din dahil inilihim ko kay Lala ang nangyaring pagbalik ni Lilian na dati kong asawa sa aming tirahan. Inaabangan ko si Lilian para kausapin kung ano ba talaga ang dapat naming gawin. Hindi lihim kay Lilian na may iba na akong karelasyon. Hanggang sa isang gabi, nagkaroon kami ng panahon na mag-usap tungkol sa aming sitwasyon. Ang totoo, kaya ako bumalik dito dahil may malupa akong sakit. At ang sabi ng mga anak natin, mas mabuting bumalik daw ako sa bahay at dapat magkaayos na tayo. At patawarin kita kung ano man ang iyong mga nagawang pagkakamali noon. Pero, alam mo may iba na akong karelasyon at halos mag-3 taon na kami. Seryoso ako kay Lala, hindi siya pampalipas oras lang. Kung ayaw mong magkabalikan na tayo, okay lang naman. Pakita lang natin sa mga anak natin na magkasama tayo. Siguro kahit sa huling panahon ng buhay ko ay matutuwa sila. Makikita nila ang kanilang mga magulang na magkasama muli. Paano naman si Lala? Tiyak na hindi papayag sa ganitong sitwasyon. Ako ang naiipit nito. Hindi ko alam kung ano ba talaga ang aking gagawin sa pagkakataon na iyon. Ayaw ko namang may mangyaring masama sa aking dating asawa at malamang nagalit ang kakaharapin ko sa aking mga anak. At mahal ko din si Lala, ayaw kong saktan siya. Ayaw kong manghinala siya sa akin na parang niloko ko lamang siya. I-text ko si Lala. Sasabihin ko na pupunta ako mamayang gabi sa kondo niya. Hello mahal, pupunta ako dyan sa kondo mo. Mag-usap tayo tungkol sa ating problema. Ayan, nasend ko na. Bakit walang reply? Kanina pa ako nag-text ah. Tawagan ko na lang kaya. Teka, tawagan ko na nga lang. The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later. Out of coverage? Bakit kaya? Baka pinatay niya yung phone niya. Puntahan ko na nga lang siya mamayang gabi. Lala? Lala, pakibuksan naman ang pinto. Ako ito, si Larry. Parang walang tao ah. Hindi kaya siya umalis? Posible naman kung nandito siya sa loob. Dapat kanina pa niya ako binuksan ang pintuan. I-text ko kaya yung kapatid niya. Baka nasa kanila si Lala. O, text ko muna yung kapatid niya. Hello po, nasa inyo ba si Lala? Nandito kasi ako sa labas ng kondo niya. Kanina pa ako dito, walang namang nagbukas ng pintuan. Katok ako ng katok. Ayan, send ko na. Ayun, nag-reply na yung kapatid niya. Hello kuya, wala po si ate dito. Nag-text nga din ako sa kanya kanina. Hindi nag-reply eh. Kinukumusta ko siya, baka kasi naglalasing pa din siya. Eh hindi naman nag-reply eh. Nasaan kaya si Lala? Teka, tanong ko kaya sa guard. Kung may umalis dito sa room 201. Okay, puntahan ko sa baba, yung guard.
Guard, magandang gabi po. Napansin niyo ba kung umalis yung nakatira sa room 201? Yung bang bagong dating na babae, sir? Oo, guard. Wala, sir. Wala namang lumabas dyan muna pa kaninang umaga. Uli kong nakita si ma'am kahapon pero bumalik na siya sa unit niya mula nung lumabas siya kahapon. Wala kasing tao sa loob. Kanina pa ako katok na katok eh. Wala namang nagbukas na pinto. Habang nag-uusap kami ng guard, biglang dumating ang kapatid ni Lala. Kuya, binuksan ka na ba? Hindi nga eh. Sabi naman ng guard, hindi naman daw lumabas yung ate mo. Tara kuya, buksan natin yung pinto. Meron akong susi niyan. Okay. Mabuti at may susi ka. Tara, buksan natin. Ate, asan ka? Bakit parang walang tao? Sa kwarto niya kaya. Tara, punta natin. Ate, anong nangyari sa'yo? Ate, gising. Kuya, parang hindi na si ate. Anong nangyari kay ate, kuya? Mahal! Mahal! Ising! Mahal, please! Anong nangyari sa'yo?